What's up mga bebe kongkong, again it's me, I am Borai, and for today's video mag-unbox and magpa-product review tayo. So let's get started in 3, 2, 1, go. Hi again, so let's get started. So, a little disclaimer, this is not a sponsored video. I got this order from Shopee. Okay, delivered by Express. So, ayan. Ang nag-deliver nito, babae. Babae siya, guys. Ayan. So, alam mo, yung Shopee Express, ang ganda rin ng delivery nila kasi kahit gabi na, nagde-deliver talaga sila. Basta mag-deliver lang nila yung product. So, imagine. Good job dun sa kudos dun sa mga delivery na gano'n. Mga courier na gano'n. Kasi yung iba, kung lalaki ng katawan, tatamad maghanap ng ano nila, ng dideliveran nila. Okay. So, we have one product here. Okay. So, sabi niya, GB. Oh! Ayan. Okay, so, yung box. And then, after the box, is the sandals. Okay. Uy, maganda yung ano. Ay, ang ganda niya. Hindi siya madaling masira pag ganito. Meron siya para papapel di hapon si Mayor. So, I bought a lace-up sandals. There. Ayan. So, size 39 again. Wala kasi ako mabili na ganito na panlalaki. So, yung pababa yung binili ko. Pero pag sinuot ko naman to, basta hindi lang malapad yung entrada ng paa mo, pwede sa'yo to. Eh, yung paa ko hindi naman malapad yung entrada. Kasi yung paa ko hindi parang luya, guys. Pero kung parang luya yung paa nyo, hindi pwede sa inyo to. Okay? So, sorry na lang dun sa mga luya-luya ang paa. Yan. So, pwede siya din gamitin panlalaki. Kung medyo kayo ha, yung fashionista kayo. Okay? So, I'm gonna pair this with another order from Shopee. Hindi pa lang siya dumadating. So, I'm gonna pair this with a jumpsuit. So, abangan nyo rin guys yung product review ko dun sa jumpsuit. Okay? So, mukha naman. Sana lang. Ay, mukhang dugtong. Wait, kapain ko. Dugtong siya guys. So, hindi siya basta-basta matatanggal. So, gusto ko siya kasi ang nipis niya. Okay? So, sukat na natin. Okay? So, balikan ko kayo kapag nasukat ko na siya. Alright. So, suot ko na siya. Ayan, maganda siya guys. It's very comfortable. Parang wala kang suot. Ayan, parang wala kang suot. And very comfortable siya. Okay? So, ayan, sakto siya. So, kung yung paa nyo is parang luya, may naisip akong suggestion. Or malaking entrada, I suggest that you go one size up. And for me, this is size 39 again. So, saktong-sakto siya. So, gamitin nyo lang yung size nyo kung paano kayo bumili ng shoes. Yan yung gamitin nyo. Yung mas accurate kasi yung mga 39, 40, ganun. Yung ganong sizing kaya sa 7, 8, 9. Baka mas nakakalito yun. So, doon nyo tandaan yung... Wait, ayusin ko lang yung camera ha. Ayan. Doon nyo tandaan lagi yung mga sizes na ginagamit ninyo. Or, ayan. So, charan! Oh, it's very comfy. Oh, diba? Ang ganda niya. Tinin! Ganyan yung ilalim niya. Ayan o. Oh. Then, imagine wearing it with shorts. Walking shorts. So, yun, sarap nitong suotin. Diba? Ang ganda niya. Maganda siyang panglakad, pangalis. Ayan o. Mukha,
Ayan, pag lalaki nagsuot, hindi naman siya mukhang pambabae. Mukha na siyang panlalaki. There. So, yung mga malalaking entrada, I suggest you get, the one size up. Okay? One size up kayo. Or, meron akong isa pang naisip. Let's do it like this. Okay. So, there. So, instead of tying it na paganyan, you can also tie it like this. Kung ayaw ninyo na masyadong mataas. Parang mayroon kayong anklet. Ganyan. Ang ganda na talaga, promise. And tie it here. Diba? Kung gusto mo sa harap yung tali, para malinis tingnan. Ayun o, ang ganda. Para kayong may anklet. There. Kung ayaw nyo ng ganito, yung pagkakasuot, ganyan yung tsura niya eh. There. Sorry for my peklat. Ayan. O, diba? Ang ganda niya. Or, you can wear it like this. Diba? I got this for only less than 200 bucks, 200 pesos. So, worth it. Okay? So, I'll be rating this 5 out of 5 stars. And dun din for delivery, 5 out of 5 stars. So, if you like this video, please hit the thumbs up button. And if you haven't subscribed yet, please subscribe to my channel and hit the notification bell so that you'll get updated. Click all so that you'll get updated every time I post a new video. And mga bebe kong ko, see you again on my next video. Bye! I'm so happy.